Gandang araw mga lods, welcome sa DIY Planet. And sa video na ito mga lods, i-share ko lang sa inyo yung DIY natin na Tucsunra 8 inches na subwoofer. So ito po yun guys, naka-install na. So ito guys, share ko lang sa inyo kasi sobrang ganda ng tunog nya pag yung Tucsunra na 8 inches na sub ginamit natin sa 2.1 na channel na amplifier. Bali itong gamit ko na amplifier guys, yung yung ZK MT201. So yan, medyo pangit lang yung lagay ko guys kasi minadali ko to Bali yan, dinikit ko na lang to guys para lang maikasa kaagad. So yan guys. Tapos yung ginawa ko guys dito, ayan, bumili ako ng ng terminal pang left and right. So, tas ito yung niya, power adapter niya, 12 volts 5 ampere. Ayan guys, papakita ko sa inyo yung loob nito guys, Ito yung Tucsunra natin guys, yung ayan, base 801 yung model. So, kung makikita nyo, laki ng magnet niya. Ayan, 4 ohm siya guys, 8 inches, 4 ohm. Maximum, yung peak niya, 800 watts. So, estimate natin dito guys, ang RMS na ito siguro 80 watts to 100, mga ganun. So, yun, laki niya. Ayan guys, 92 dB. 38 Hz to 1 kilohertz. So, sobrang niya, mababa yung frequency niya, yung range. So good as na to, whooper or sub, pwede na rin sub to guys. Kasi I'm sure kaya nito mag-release ng 20 Hz. So malalaman natin mamaya guys na mapakita ko sa inyo. So ito guys, pang replace ko lang, pang temporary ko lang muna to kasi ang gamit ko na speaker talaga yung Logitech na Z906. So pinapagawa ko kasi guys yung subwoofer nun. So ito guys, temporary ko munang ginamit guys, pero nagulat ako sa sa performance kasi halos niya na yung Z906 na Logitech. Halos katunog niya na guys, promise. Tapos guys, naglagay nga pala ako air tube dito 2 inches, 2x3. Nabili ko lang din sa online, sa Lazada. Tapos ito guys yung loob niya Ayan yung yung amplifier natin. Tapos yun, bumili lang ako ng DC plug na male para dun sa amplifier. Tapos female, ayun, para sa labas guys, sa output. Para sa input power ito guys, Tapos adapter yan, 12 volts 5 ampere. Tapos dito yung left and right. Ayan, tinap ko dun yung left and right ng subwoofer. Ayan, nilagay ko dun. Ayan, ganun lang kasimple guys. Supply niya 12 volts 5 ampere. So hanggang 24 volts siya. Kaya niya mag-release ng mataas na watts. Bali 100 watts kasi yung subwoofer na ito Tapos ang left and right hanggang 50 watts. So RMS yun guys, yung amplifier. Guys, testing natin Ngayon guys, connect tayo. So guys, ilalagay ko na lang sa description tong mga ito, kung saan ko ito nabili. I-check nyo na lang guys sa description yung link po And guys, testing tayo guys. Guys, ito guys, frequency test tayo Ayan, 5 Hz. Wala siya sa 5 Hz ito pa lang pala, sorry. Ito yung pisa nya. Yan, 5 Hz meron na siya 10 Hz. Pero hindi ganun kalakas guys. Ito na. Ayan, 20 Hz guys Kaya niya maglabas ng 20 Hz 25, ang ganda. Ulit guys, no? Pakinggan nyo ulit.
test guys. Check naman natin yung ano, yung sa tugtog, sa music, no. Guys, try natin i-disable natin yung ano, dalawang ano, full range. Meron pala tong ano guys, yung amplifier may frequency adjuster to. So pagdating dito guys, dito sa 10 o'clock, ano na siya, sabog na siya. So hindi na kaya ng ano, hindi na kaya ng subwoofer. So mga dito, mga 8 o'clock lang pwede. So dahil nga hindi naman ganun ka low frequency yung ano natin, subwoofer. So limit lang talaga yung frequency gain niya. Try naman natin guys yung rag attack. Ayan o. Alas. Guys, tinanggal ko muna yung dalawang yun. Tinotally off ko muna sila. So, para ito lang sa subwoofer yung gagana. Ayan guys, rag attack. So yun guys, tapos na yung ating pag-testing sa subwoofer na Tucson-Ra, no? Gamit yung box natin na round ported, vented po, 2x3. So mag-comment lang kayo guys kung anong masasabi nyo sa subwoofer na to.
Bali ang presyo niya guys ay is nasa ano siya, 600, 650 ganun sa online. So kung tutuusin guys, sobrang sulit na yun sa presyo na ganun. Kasi madalang ka makakabili ng ano ngayon, ng subwoofer na as in pang sub talaga. Usually guys, yung mga subwoofer, yung mga Broadway, wala silang ganito. Puro ano na, puro woofer na yung ano nila. Or mid bass yung mga speaker nila. So itong Sito Sunra, nagulat ako meron silang ganitong sub na 8 inches. Maganda to guys, pambahay. So hindi siya ganun pang surround, pang mga home theater. Mag-add lang kayo ng dalawang 3 inches na ano, Broadway, tapos tweeter. Ito kasing gamit ko guys, sa Logitech mismo to eh. Bali mid tweeter na siya, mid high, 3 inches. So yan siya guys. So kung wala kayong ganito, pwede naman kayo gumawa ng home theater na ang gamit yung speaker guys, yung Broadway na 80 to 5 kilohertz. Tapos ano, tweeter. Pero meron din naman yung Hyundai na 4 inches na full range na. So yun, tag-isa na lang yung left and right. Tapos plus yung ganitong Tucson guys, meron na kayong home theater na kasi lakas ng mga branded na Logitech na tag 20,000. So to guys no, yung katumbas na ito guys, yung ano na, yung mga Logitech Edifier na 2.1 channel na tag 7,000. So kung magse-setup ka ng ganito, siguro mga 2,000 guys sa abutin mo, kasi nasa 350 na lang to eh, yung amplifier na ganitong 2.1 channel. So tapos ito 650, tapos dalawang full range, tapos air tube to, magkano lang naman to, nasa kulang-kulang 50 lang to. Tapos ito, tapos ang problema mo na lang yung box. Marami naman dyan nagtitinda ng box guys. So ito, tatagal na itong box sa akin. Tapos sobrang dumi na niya. So ito pang backup ko lang to guys, kasi nasira yung Logitech ko na Z906. Pero the best talaga ang review ko guys dito. Konti na lang, konting-konti na lang guys ang quality niya na ay yung Z906. Kasi mas yung Z906 na sub, ano siya, medyo maliit yung magnet niya dito, pero ang ganda talaga ng ano niya, malakas talaga yung sub niya, yung low frequency niya. So ito, ang ano kasi nito 38 eh, ang lowest eh. Pero sa 20 Hz, mababa na yung gain niya. Siguro palagay ko guys, para makuha yung Logitech na ano, mga box, medyo malaki pang box, cubic feet, tapos nakatono sa 40 Hz. Ayun, panigurado, sobrang ganda na ng tunog nyon. Salamat guys, and I hope may natutunan kayo sa video na to. And sa description na lang guys yung lahat ng mga ano natin, yung mga ginamit natin dito. Ilagay ko na lang yung link sa description. Maraming salamat. Salamat sa pagtutok.